Kamusta mga anak? Kamusta, Mami? How are you today? Mabuting mabuti. Nako, ba't kaya pulang-pula ka ngayon? Pati yung medyas mo pula rin. Bakit? Siyempre, tinernohan ko yan. Magmula sa mata ko hanggang sa toes ko. Pula. May ibig sabihin yan. Anong ibig sabihin yan, Mami? Dahil magluluto tayo ng masarap na putahe, ang dinuguan. Nako, kaya naman pala. Minsan din meron kayong mga idea na imagination, no? Siyempre! At saka tingnan mo naman ang aking apron ngayon. Nako, may logo pa natin na picture. At saka ano nakalagay dyan? Idiot! O sige, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Dahil may dugo tayo ngayon, baka masira pa ang dugo ko. By the way, for the non-speaking Tagalog, press the CC down below. O, eto na ating mga ingredients, ha? Walang baser, ha? Ito, kinalakihan ko ito, ha? Ito ang talagang masarap na dinuguan para sa akin. Eto, may tatlong klase tayo ng parts ng baboy. Pork belly, pork shoulder, at yung tenga ng baboy. At ayun, meron pa akong leftover dyan para sa toko at baboy. Bahala na kayo kung anong parte ng baboy ang gusto nyo ilagay sa inyong dinuguan. Yung iba gumagamit pa nga ng mga laman loob. Pero ako, simple lang, syempre. At saka mahirap din dito maghanap dito sa Amerika ng mga ingredients na laman loob. Yung iba nga talagang laman lang ng baboy ang ginagamit kasi yung tenga, napakatagal din palambutan. Takaw oras para sa mga nagtatrabaho. Ito ang main ingredients natin, syempre dugo. Ngayon, ito kailangan na natin lagyan ng suka ito. Ayan, ha? Oh. Ayan, para hindi siya makurta. At syempre, kailangan natin ng suka, yung nilagay ko kanina. Pero magdadagdag tayo mamaya habang nagluluto tayo. Okay? Ito ang ating sibuyas. Isang malaki yan. Kamatis, dalawang malaki, ang bawang, pampabango at panglinamnam. Bay leaf. Yan, bahala na kayo kung ilan ang gusto nyo. Maliliit kasi ito, kaya medyo dumami. At syempre, ang sili. Yan ang pampasarap at pampagana natin. Ang sa Pilipinas, yung mga siling pangsigang. Wala akong makita rito, kaya ito nabili ni Apple. Pero, maanghang din yan. At masarap din yan, syempre. O, ito ang ating mga seasoning, ha? Salt, chicken powder. Syempre, hindi nawawala sa akin yan. At ang paminta. Syempre, pampatamis ng buhay ko. Hindi naman marami. Para magkaroon lang siya ng combination sa suka. Ay siya nga pala, 1 cup ng vinegar ang nilagay ko dito sa dugo, ha? O, dito sa Amerika, mahirap hanapin talaga itong pork blood. Okay? Kaya pumunta kayo sa Asian market, makikita nyo yan. Nasa maliliit na lalagyan na gano'n. Itong pork blood neto, may expiration date yan. Hindi pwedeng patagalin. Kaya, importante yung pag bumili kayo, lutuin nyo agad. Tinala ko ang ating dugo. Para pagka niluto natin at nilagay na natin, hindi siya buo-buo. Makikita nyo, very smooth ang magiging sarsa niya. Tip yun. Siya nga pala, lahat ng mga ingredients na mga ginamit ko, nandun niya sa description down below. Makikita nyo lahat yun, pwede nyo kopyahin. Magluto na tayo. Ito, unang steps natin, ikakat natin ang mga baboy into cubes. Tapos, ganun din dito sa pork shoulder natin, pare-pareho lang ang laki. Ito, sa tenga na tayo, ha. Ganun din, no. Masarap kainin niya sa dinuguan kasi may mga litid yan, no. O, ito na, nahiwa na natin, na cubes na natin ng mga baboy. Just a reminder, tagwa 1 pound pala yung ginawa ko. 1 pound na pork belly, 1 pound na pork shoulder, at 1 pound din yung mga ears. Pahala na kayo kung gaano karami gusto nyo lutuin. Eto na naman, hawak ko na ang aking sandata at ang aking shield. Buksan na natin sa high heat. Lagyan ko na ng mantika, mga 2 tablespoon or 3 tablespoon. Depende sa mata nyo kung gaano karami nilagay ko. Lalagay na natin ang, syempre, ang sibuyas. Bawang pala. Onions. Sa nyo lang hanggang ma-translucent. Lagay na natin ang ating kamatis. Tuin nyo lang hanggang lumambot yung kamatis. Ngayon, pag nagmadali ka, hindi lalabas ang mga lasa niyan. Magiging parang blunt yung niluluto mo. Walang lasa. Bland? Blunt. Mami, Bland. B-L-A-N-D. Anong Bland? Si James Blunt, yung kumanta ng You're Beautiful. Yung mga tinadtad natin pork. Sige, lalagay na natin, ha? Ayan na siya. Ayan. Since luto na yan, dahil napalambutan na natin kanina, medyo sasangkutsa lang natin siya para medyo humalo yung mga sangkap na nilagay natin, katulad ng sibuyas, kamatis, bawang. Yan na, mga 15 minutes na natin siyang hinahalo. Kaya pwede na tayong maglagay ng ating seasoning. Yan na natin siya ng chicken powder. Mga ilan lalagay niyo? 1 tablespoon. 1 tablespoon of ground pepper. Konting asin, mga 1 teaspoon lang. Bay leaf. 4 na piraso kasi maliliit yung bay leaf ko.
Lalagyan natin siya ng tubig. 3 cups ito. Okay. Ayan. Haluin lang muna natin siya ulit. Pagkatapos, antayin natin siyang kumulo. Wait na tayo ng mga 15 to 30 minutes bago natin ilagay yung ating blood. Kita nyo, ibang kulay niya. Oh, ang ganda ng kulay niya. Dahil yung mga seasoning at saka yung mga bawang, sibuyas, kamatis. Yung iba hindi naglalagay ng kamatis. Nasa sa inyo yun kung ayaw nyo ng kamatis. Dagdagan nyo na ng konti suka. Tip yun. Siya nga pala, nagluto si Apple ng puto last week. Masarap yan sa dinuguan. Makikita nyo sa caption, magpa-pop up na lang yan dyan, pindutin nyo. O kaya, baka tinamad si Oliver. Hanapin nyo na lang sa YouTube. Makikita nyo tiyak yan dyan. Okay, 15 minutes na. Hahaluin muna natin siya maigi bago ilagay ang dugo. Ngayon, yung dugo, tansyahin nyo na lang kung gaano karaming sabaw ang gusto nyo. Kung konti o marami, okay? Kasi baka mamaya marami na nabili nyo. Mga 3 tasang gano'n, no? Kasi per cup naman yun eh. Kayo nga bahala kung ilalagay nyo lahat yung sabaw. Makikita nyo naman yan kung gusto nyo masabaw ang inyong dinuguan, okay? Ayan, pero kailangan yan, tiyaga-tiyaga ang paghahalo kasi kung hindi lalapot na gusto yan, okay? Ayan, katulad niya, binawasan ko ng konti. Pagka nakukulo na siyang maigi, ilagay niyo lang sa medium high, okay? Para hindi siya mabigla. Ayan, oh, halo-halo lang. Ayan, ganyan. O, tingnan nyo. Lumalapot na siya, oh. O, kung hindi, mabubuo-buo yan. Pag hindi nyo yan hinalo. Alam nyo, sa totoo lang, matagal na ako hindi nagluluto ng dinuguan. Siguro mga 5 years na. Kaya nag-hesitate ako nung sinabi ni Oliver na marami nagre-request na magluto kami ng dinuguan. Kasi baka hindi maging maganda, hindi maging masarap yung luto ko. Sa totoo lang, mahirap sinungaling. Pero ngayon, nakikita ko naman maganda ang kinalalabasan, oh. Ayan, basta tiyagaan lang talaga ang pagluluto nito. So, mami, mga ilang minutes sa tingin mo para haluin yan ng medium-high heat? Mga 30 to 45 minutes ito. Kasi kailangan mo lutuin maigi yung dugo. Hindi, malansa yan. At saka yung suka, kailangan lutuin mo rin maigi. Lalagyan ko siya ng asukal. Pwede na natin siya lagyan kasi kumukulo na siya. Mga 2 kutsarita lang. Huwag lang hindi magkaroon ng konting twist. Lalagyan ko pa ng konting-konti. Siguro mga 1/3 cup lang. Bali ang suka na nilagay natin, naglagay ako kanina sa dugo, di ba? 1 cup. Pagkatapos, naglagay ulit ako ng 1/3 cup ngayon. Ngayon, mamaya, syempre, titikman nyo yan. Nasa panlasa nyo na yan kung gusto nyo pandagdagan ng suka or tama na. May tip nga pala ako. Yung iba, alam nyo, pagka medyo kinulang ang asim nila, naglalagay sila ng tamarind powder para maging medyo maasim-asim. Parang sinigang. Oo. Yung tamarind powder, wala na, hindi mo nalulutuin, kailangan maigi yan. Hindi katulad na suka, kailangan mo siyang lutuin maigi. Tingnan nyo, ang ganda ng ano niya, oh. Oh. Oh, malapot-lapot, diba? Makakalagay lang natin ng patis, nahalo na natin, tikman natin ulit. Kung tama na sa panlasa. Malinamnam na. Masarap na. At ngayon, ilalagay na natin ang ating sili. Mga ilan, Oliver, ang gusto mo ilagay ko? 5. Hugasan ko muna ang ating sili. Ito na, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 15 minutes na lang. Nilagay na natin yung sili. Maluluto na siya. Kanina, 20 minutes nung nilagay natin yung dugo. Pagkatapos, 10 minutes nilagay na natin yung asukal at saka ibang seasoning. So, 15 minutes, 45 minutes lahat-lahat bago siya maluto. See you in 15 minutes! Excited na ako! Diyan! Luto na ating dinuguan. Tingnan nyo. Sa tingin pa lang, napakasarap na. Ang sarsa niya, napakasarap at napaka-smooth ng sarsa. Ayan. O, ang mga laman. Naku, at ang sili. Ayan, tinatawag na tayo. At kailangan na nating matikman para malaman nyo kung gaano kasarap ito. Pandi na kayo naglagay sa bowl yung buong kaldero na dito. Siyempre, talagang pinaghandaan ko yan dahil matagal akong hindi nakatikim ng dinuguan. Eto na, ha? Tikman na natin siya. O, kung gaano kasarap ang sabaw. Titikman na natin yung niluto ko, ha? Tama-tama ang lambot ng baboy. At yung sarsa niya, talagang parang siya, yung bang creamy na creamy. Malalasahan mo lahat ang mga seasoning na nilagay ko. At saka yung tenga, malutong-lutong, crunchy. Pero hindi matigas. Yun ang masarap na luto talaga ng dinuguan na may tenga. Kaya pag nagluto kayo, lagyan nyo rin ng tenga. Tingnan natin ang sili, ha? Maririnig ng sigaw ko kung maanghang ito.
Nako, maanghang. Maanghang. Pero kayang-kaya ng powers ko. Ayan, success na naman ang pagluluto natin. Don't forget na itag nyo kami sa aming social media, sa TikTok, sa Instagram at sa Facebook. Iisa lang ang pangalan namin, Otako Yakisoba. Tandaan nyo. At mag-comments kayo, itag nyo kami, ha? Kung nasarapan din kayo sa luto natin ngayong araw na ito na dinuguan. Don't forget to like, comments, and subscribe. Ijon! Ayan, kamukhaan mo na ako. Nag-record ako ng ano. Subuhan niyo ako. Hindi mo ako titigilan? Ay!